Uy tayo dyan mga ko sa February 28, 2022 ngayon. Huling pag-aakot ng mga gamit galing sa Baguio. Ay sir, magkano babayaran ko sir? Hindi, okay na po. Ay okay na po. Thank you, thank you. Yun mga kosa kasi tumakbo ako 5 minutes before 5:30 sa papuntang sakay ng bus. 5:29 dumaan yung bus. Halos abot kamay na kaso hindi nangyari. Saktong dapat tatawid ka sa kabila, patawid na ako dumaan. Hindi nila ako nakita. Ngayon, naghanap ako ng jeep. Walang masakyan ng jeep kasi sobrang aga, 5:30. Hindi ganun kaaga lahat ng jeep dito. Swertihan, ang alam ko swertihan. Wala akong makita. Sumakay ako ng bus. Cisco, thank you Cisco, number 802. Pinasakay ako ng free hanggang Mangaldan. Aircon yun. San Fabian sila tumatambay. Solid, thank you. Ngayon, waiting game ulit tayo papuntang Baguio dito sa Mangaldan naman. Ay jeepney, nasa bus na papuntang Baguio. Sobrang painful mag-akot ng gamit. Painful ng katawan saka painful ng utak lalo sa mga memories. Yan mga kosa, habang nag-aasikaso maglipat, nakapaglabas na ako ng konting gamit ng ref. Mga yan. Almusal, tanghalian sabay na 40 pesos na taho. Yan na lang. Yan na lang. Lipat ko. Puno. Picturein mo pa yung arrangement niya. Kapag dating yung duty, yung naging pumunta na sa tree. Nay. Pag-umpisa ng negosyo si paring. Bababa na kami ng gamit. Yan mga kosa, napakadami kosa iso. Yan mga yan, naisip namin paano namin pagkakasya ngayon mga yan. At dahil gabi na nga mga kosa, at kakauwi lang din ng truck. Salamat Karen Jerome at the one and only sa pagpunta dito at paghatid. Salamat din pagtulong lahat. At hanggang dito lang mga kosa. Pagod gawa ng gawa para may babalikan.